Karon mga higala kay mapahuway pa ko ganiha kay ko da karon mo. Malingot mo tingana na mo Musaom. mo tugnor ba? Ginoo. Witam. Ubanan sa namigala. Ang ubanan guys si Rodel Boholano. So don't forget. Hi mga chismosa chismoso. Ubanan ako at ako. Hindi lang ka dito. Ay, kundi, saliwa. Parang ba yung aday? Parang kabila. Bakit yung mga kung adubi eh? Wow! Ang best! Mahakin! Yahoo! Tuha ang video ha? Bukas mo din! Ah, dyan din panghukas ko! Sakit ang siil! Nilipot ko eh! Ang dapit sa imo Manila. Manila ang dapit ah. Oh, bugnaw din ka do, burag tubod. Tumban Manila. Ang galing ba ko sa hotel again. Please like my YouTube channel. From Iligonas, G-Vibe. Anak bit. No, di na ko no. Ano na? Camera rolling na. Kamera roll. Hayop ka dito. Jodan, magaling ka. Come on, you're down. Guys, enjoy lang guys. Don't forget to love me. Malapit pa ako.
Gala. Mo na to, mo na ko dito. Tugnaw ka ato. Bye-bye. Salamat sa babaya. Video ka, Dek? Video ka? Ano mo? Ano yan? Dek, katukuhan. May i-include po sa yung to our channel kay malay mo na yung subscribe. May. Ay, nailiw! Nailiw! Ang dilat na paaklan ni Barok. Ang dilat. Ay, nandilat na paaklan. Mahukas ko, pwede ba? Hukas ko na eh. Ay, mahal man. Mahal bayad na. Itong hukas na. Mahal bayad na. Mahal bayad. Mahal bayad ka, sir? Kailan ka? Hey, guys! Mahukas? Bro, may tutoy. Bro, may tutoy ba? Ay, nakita kay Murag Bakul. Ikat mo yan direct. Direct, cut. So, manaton, muna na kong ligo. Take 3. Nakalimutan ko yung linya. Nakalimutan ko. Wala rin din. Magdamadaman dito. Mutya mo rin yung dogo. Okay guys, mapurot ko happy, di ba? Okay guys, so ngayon guys, hindi ko sa pwede papuntahan ng mga bisita. Only and kabayo lang. Taga-barangay lang muna guys. Bawal muna visitor. Thank you for that reminder. Always welcome. Ako may money guys. Ate. Bagat. Sarap direka. Mag-awiman. Direka. Salamat mo na. Thank you. Salamat guys. Thank you for supporting me always. Don't forget to subscribe and click the bell button below. Ang bago. Nasa? Hindi na magandang makasave, edit. Pagka nag-ubar mo lang, may ikwa, ordo na. Mabattery low na ko to. Siguro na ko? Sige aja iya. Uwiri sa ito, basta. Ay, sa mo kandi. Tanata, nalipong ko. Buk, nila. Yak mo black, ano mo ka? Ha? Kamura.